Ba't ka umiyak? At least, ano ka, Japan chance mo, pwede mo pa maibigay na. Vlog ko ba to? Hi mga mams! Good day! It's another day! And for today's video, meron tayong panibagong bahay na naman na bibisitahin mula sa Social Climber Squad. Yes, mula sa aming mga kasamahan at kaibigan na may mga ipinapatayo rin para sa kanilang pamilya. And you know what? This vlogging talaga really helps a lot sa amin, especially para sa family namin na makapagpatayo ng bahay or makabili ng para sa aming pamilya, no? Or ma-provide namin yung mga bagay na gusto namin ibigay sa family namin or sa mga mahal namin sa buhay. Kaya ngayon, panoorin ninyo lahat, guys, and please don't skip the ads, no? Kung sino itong bibisitahin natin ngayon para kamustahin naman ang kanyang ipinapatayo. So kung sino siya, abangan. Ay, ito. Ay, ito na sila. Hello po. Argel! Hi, Nay! Hello po! Wow! Nasaan mo si Argel? Hi, sir! Ang taray na. Ayan, dito na tayo ngayon kina Argel. At taray! Ito na yung pinapagawa kong tindahan. Oo. Dahil sayang kasi ang pwesto, meron na marami ng tao. Maraming, yes. Tapos yung biyahe kasi going sa merkado. Malayo-layo rin. Pamasahe pa nila. So, correct. So ito, lupa nyo pa rin to? Sakop din ng... Kasi lupa to ng papa ko, galing doon. May poste doon. Lawas yung lupa niya. At saka dito, then lupa din niya ng papa ko. Kaso binenta niya lahat. Talaga? Oo. Yan? Actually dito, hindi na niya binibenta. Kung sino yung relatives namin na gustong tumira. Pwede dito. Oh. Ay, di na niya binibenta na. Basta matirahan. At least kayo magkakapamilya nandito. Kasi ng tatay ko. So ito na yung ano ba to? Anong itatayo mo ba rito? Sari-sari store? Convenience? Convenience. So mas malaking ano to? Mga bigasan, lahat. Tsaka bar. Magtatayo ka na rin ng bar. Tingnan sa camera pero malaki naman siya, di ba? Yes, oo. At saka skeleton pa lang naman. Hindi ba naman siya gano'ng kabuo? Ang bongga rin. Ang lawak din pala ito ng lupa ninyo, no? Itong likod. Hindi masyadong magastos yung yung materials. Then, yung kahoy, sa amin yung kahoy, anong gabas sa Tagalog? Chainsaw na lang yung bayaran. Hiwa, oo. Kayo nagtatroso? Hindi, may supply kayo mga kahoy. Kaya ano rin. Parang ang magiging puhunan naman lang talaga dito is yung laman ng tindahan. Hindi masyado expensive. Amin tong kahoy, yung kasi. Saka nagtatrabaho ko dito yung tatay ko at may totoong lalaking kapatid. So yung labor is medyo magaan. Magaan din. Oo, hindi rin ganun siya kabigat. So dito, kaya nga I took the chance talaga na tindahan. Ibigay. Kahit yung bahay namin, yung naggawa dito mga kapatid ko lang. So hindi masyado expensive. Usually talaga pag nagpapagawa ka na kahit anong project, patayin ka talaga sa gastos ng labor, yes. Labor. Kasi syempre pag dalawa lang yung tao, mas matagal, tas mas mahal. Usually din pag ginagamit at percentage sa materials, exactly. Example, 50-50. Hindi yan na ngayon yun, kung 100,000 yung gastos sa materials mo, 50,000 yung bayad sa tauhan. Sa whole project. Ganyan na dito. So dito, hindi magastos yung mama at saka tatay ko lang sa mga kapatid ko. So ito, bigay mo to kina mama at papa mo. Yun na, sa akin kasi sa breadwinner, mahirap pag walang backup ka, di ba? Yes. So ito yung panaman ko. At saka walang sponsor to, ha. Actually guys, it's fully your savings. Dahil alam niyo naman, may paswit akong konti sa Facebook, sa social ko, sinid ko. Yun, naipon ko na, ito yung ginawa kong project. So, all in all, ano sa tingin, anong
mga magiging laman nito? Halos lahat ng nasa may mga basic na pangangailangan ng yung mga bigas, sabon, dilata, soft drinks, alak. Meron ding alak. For sure, kasi maraming mag-iino dito. Inisip ko kasi, kaysa pupunta pa sila sa merkado, di ba? Kung dito na lang di makaka-save pa sila sa pamasahe. Correct. Paano pala yan? Sinong ilalak siya? O ilalak siya? Lock itong ano na to? Hindi, open. Ito ang open. Parang yan ang magiging upuan kung may mga gustong tumambay. At bumili din ako ng peso wifi. Then, talaga? That's good. Kasi dito, nagbabayad kasi ako ng 1.7 monthly. Kung dito pa ako tumira, nagpakabit ka ako ng internet. No wifi. So 1.7 yung napakabit na kasi ako dahil matanda ng parents, gusto kasi sila may paglibangan, manood ng YouTube, manood ng sa mga TV vlog, o kaya direct sa internet. So parang maka-internet sila sa YouTube. So yung wala na ako dito, sayang kasi puro palabas na nana. So, I mean puro palabas, puro expenses. So paisipan ko kasi nagbabayad ako ng 1.7 monthly, bili na lang ako ng binili ko talaga yung machine para may pag-income kahit man na pambayad sa kuryente monthly, di ba? Or kahit sa internet itself. Sa internet. Then, wala kasi internet dito, parang kami lang. Talaga? Oo, kami lang. Malaki talagang advantage pala yan. Then, gusto din ng mga kapitbahay namin dahil yung mga projects, assignment ng mga bata. So, meron nagtanong dito mga bata na, Uncle, magpapakabit na kayo ng yan? Yung parang gaming na peso. Pesto? Hindi. Oo, kasi para magiging tambayan ng mga bata. At saka yung mga bata baka anong oras? Nakabit na nila. Well, sige. Tinitingnan ko po kasi siya mga moms. So, kuha tayo ng isang solar lights doon. Ilagay natin dito. Actually, sana ang ko sa'yo dahil ipaka-solar ko lang dito yung lights. Pero sa kurente sa loob. Okay. Dito solar. Kuha sana kung isa pang ganyan. Sige ba? Para bigay ko na yan sa'yo. Wow, thank you. Para whole night at till maliwanag pa siya. Yes, diba? correct. Pwede naman. Okay yung kagaya sa farm kasi matibay yun eh. Oo. Yung ba natin, yung sa ceiling. Ceiling. Yun kasi maganda. Oo. Yung ganyan kasi, matibay din naman. Yung kagaya ng binigay ko kay Kano. Kaya lang kasi maganda yun dito sa outdoor. Sa labas mo yun dito ba, sa hagdan. Doon may ilaw ka naman, may ilaw po kasi siya dito. Pero dito kasi at least may ilaw ka rin sa labas. Pag alam mo sa'yo gusto kang bili ng lupa gusto ka namin dito. Talaga ba? Thank you. Dito, meron kayong na-open mo tong business for your mom and dad para sa kanila. Sabi ko nga, parang magandaan sila at what if, di ba, may personal din akong pangangailangan, di ba, at least may pagkukunan sila. Di ba, nakakaingit lang. Di ba, napag-usapan natin. Hindi na ako, naingit ako sa'yo. Di ba, plano mo rin to, di ba, na? At least ikaw, matutuman mo kayo pangarap sa kanya. Okay lang. Di pa napagtripan mo ako sabi mo na lang ako. Ba't ka umiyak? Hindi, naingit lang ako sa'yo. Kasi at least ikaw, may chance ka pa na ito pa rin may pangarap. Okay lang yan. Naiyak ko. Ibablog din ako. Hindi sa'yo papakita mga matanda na kasi parents ko at saka... Tsaka at least ka, Japan chance mo, pwede mo pa maibigay. Vlog ko ba to? Okay lang yan. Nakakatuwa lang kaya congratulations. At least meron kaming panibagong mautang na tindahan. Bawal utang dito ha. Lahi-lahi pa nang dadayoy para makautang. Nakakatuwa lang. Ang saya, at least diba? Pero thank you sa pa-solar daw. Sige, bibigay ko na yan. Yun na yung i-share ko para dito. Kasi may stock naman tayo rin. So, bibigay ko na lang yung payment to Sisi Maymay. Kaya congrats. Okay lang mo naman to. Sandali nga sa'yo. Kailan mo na ito balak i-open? Parang gusto ko nang bumili ng mga stocks sa 8. Parang pero by Monday, kukuha talaga ako ng
permit mo na. Permit. Yeah, for legalities. For legalities. Alam nyo na. Yes. Mahirap ng masita. At saka, as a Good taxpayer. Hindi diba, totoo ang ganda. Tsaka alam mo, aminin natin na, lalo na this year no, sa atin, sa grupo natin, ang dami, ang ganda na ng mga nangyayari. May mga nakakapagpatay ng bahay, isay naman, business, no? Yung mga changes. At saka pa, gusto ko kasi makita yung pinag-ipunan ko. Diba, yung tsaka pinagpaguran. Totoo. Isita na yun. Diba? Bagamat magbablog pa tayo ng mayroon ng laman. Yes! So, abangan ninyo kapag may laman na siya. So, abangan nyo guys sa mag-opening. Ganito. Hindi na tayo mag-opening ng bongga guys. Hindi naman ito grocery store. Oo, yun yung sinasabi ko. Parang I was also thinking na yan yung gusto kong i-open na. Pero soon. Sa ngayon. I know. Yung sa'yo. Ay, ako ano yun? In God's time. In God's perfect timing. Kaya nga eh. I know it's perfect timing for me po. At saka alam kong hindi lang ito para sa iyo, para to doon sa mga special na tao sa buhay, sa mga taong mahal na mahal mo. Kaya for sure mabibless talaga to ng sobra. Ako marami pa yan, hindi lang I know for sure hindi lang mga bigasan or ano yung mga nandito sa yun lang talaga magiging kalaban ng sari-sari sa mga utang. Kaya ako na naman mumonito. Hindi ko sila close lahat dito. Pero meron naman exception talaga. Basta nasa iyo yung ATM o yung kanilang mga card. Alam niyo man, madali na tayo, puso natin. Pero kasi syempre sa ano ha, tanda mo kasi kami nagtindahan kami ni mama. Dito sa tindahan kasi kami binuhay ng mama ko ng high school at saka college. Kaya ako nakapag-college. Tindahan lang. Kasi natigil siya mag-OFW. Magkano lang ang kinikita. Kaya sana yung mga mangungutang din in advance, wide agad. Ang ganda nito. Paano mo siya? Kisame? Oo, para hindi rin mainit kapag yung nagbabantay. Hopefully, nabili ko na lahat ng gamit. Matatapos ito bukas. Yung tatay ko lang. Naggagawa. Ang bilis nga eh, no? Parang nung within this week lang, itong week lang na to yan, sino man na ba? Yung kayo nila, hindi nagpunta? Sinisingin lang ako tatay ko yung ano daw niya, sweldo niya. Labor of love lang ito. So ito na guys. Ang ganda nito. Uy, congrats. So abangan natin kung ano yung mga magiging laman itong tindahan ni Argel. Ako, bongga. O after that, pwede mo nang pa-extensionan yung inyong mansion, di ba? Hindi, mag-afam muna ako. Huy! Lalandi pa pala siya. Yes. Thank you guys for watching my videos. Actually, kita ko sa Facebook talaga. Inipon ko lang. Konti-konting income, di ba? Congratulations agad. Thank you. At thank you also, Ma'am C, for coming here. Sige, dalhin natin. Tingnan natin kung isa o dalawang solar daw. Mga 20 euro. Ha? Lakad doon para wala talaga magnanakaw. Grabe. Ginawa mo namang street lights. Tingnan natin yung ceiling. It's either yung ceiling or yung gano'n. Kasi may gano'n ka naman. Siya kita kung matapos na talaga. Oo, kapag nakita na natin yung pesto. Para wala na masyadong wiring dito. Ang problema kasi parang pa mag-charge sila. Magbabantay. Pero tingnan natin. Ang ganda nito. Thank you so much. Thank you. Arja, and congratulations.